Hi guys! So it's Pat and Agnes, and this is Pat and Agnes trying to vlog. Yes. Today we're gonna do something new. It's time for us to introduce to you yung gamit namin. Pero si Agnes muna. So, ibang vlog na lang ako. Let's go! Today, ikukwento ni Agnes yung origin story ng mga base niya. Shing! Yan yung first base ko. Ito yung base ko na ginamit yung runway hits. Pinahiram lang siya actually sa kanila pa. Tapos, may isang day na sabi sa akin nung dati naming drummer, tawagan kaya natin yung owner nito. Tapos, baka naman ibigay na niya sa'yo kasi hindi naman niya hinihingi. Sinawagan namin on the spot. Tapos sabi niyo, okay, sa inyo na yung base. What? Free base? That's my first base. Nung naging busy na kami sa gigs ng Ben and Ben, I got this instrument. Go, slide out. I said slide! Ching! I think this is the first instrument na nabili ko. Kasi kahit noon, nagigig ako with the guitar, hiram din yung mga gamit ko. So ito yung pinakauna kong nabiling instrument using my own money. Chord C4. Si Andrew yung nagsabi sa akin na kunin to. I gig with this for a few months. Until last year, pumunta kami sa Hong Kong. Months lang ba? Hindi pa ba ito umabot ng 1 year? Umabot ka ba ng 1 year? Umabot ako ng 1 year! Umabot siya ng 1 year! Kasi nga, nung limasawa, sabi ng sound engineer namin, gusto niya yung tunog ng P-bass sa specific song. So, I borrowed Andrew's P-bass. And a few months after, nagpunta kami ng Hong Kong. At may sale sa Hong Kong. So, I got... Na tayo nagdadali sa mga sale! Cheng! Hey! It's the baby bass, yellow bass. I got this sa Hong Kong kasi on sale siya. Nagustuhan ko siya dahil sa color. Cute siya guys, diba? Nakuha ko ito dati, white actually yung pink card niya. And Andrew gave this to me kasi mas cool daw kung dark yung pink card. So, yung pinaka-highlight na tong bass na to ay sinave niya ako nung nahulog ako sa stage. Kasi di ba nga nagabuta sa stage, hindi ako umabot sa floor. Kasi kung umabot ako sa floor, yung nahulog ako, pwede ako nagkaroon ng sprain or broken bones. Kasi itong base na to, kung makikita nyo, may crack siya dito. Wait, ilayo natin onte. Kita ba yung isa? Pwede akong lumusot sa butas eh. Pero dahil saat-saat ko siya, na-stuck siya dun, so na-stuck kaming dalawa. Parang na-feel ko nung binitawan ko siya na yung paa ko bumaba pa unti sa stage. This is my savior. Dami din namin pinagsamaan kasi yung buong Dimasawa tour, yun yung phase na sobrang naging mas confident kami sa stage, mas umiikot kami. Dami namin banggaan, minsan kami ni Poch, kami ni Kaif, or kami ni Pao. Siya yung pinaka-experience. Ayaw sabihin na pinaka-bubog. Kasi ngayon, mas prefer ko talaga yung 4th Street. Kaya hindi ko alam kung bakit ako napabili recently ng 5th Street. Yes! So, ako napanood yung Japan vlog namin. Sinabi ko talaga na parang hindi siya bagay sa band. Or, baka hindi pa siya bagay sa band. Kasi sa ngayon na... Sorry. Ako talaga mag-a-adjust kayo. Kasi nung pumunta kami ng Japan, may pandemic na nun. Nagsimula na. So, at the back of my mind, kailan ka ulit makakapunta ng Japan? Kailan ka ulit makakita ng F-base? Kasi wala nang ibenta guys pala ng F-base dito sa Pilipinas. Mas mura siya sa Japan. Tapos, meron pa akong friends na nagsasabi na, okay lang, go get it. Magagamit natin yan sa YOLO! Sige lang. Yun yung nakita sa vlog, pero every time na pumupunta talaga ako dun, gusto ko lang talaga siyang ma-experience. Kasi never pa ako naka-touch ng F-bass. Lagi ko lang siya nakikita na gamit ng iba't ibang sobrang idol musicians. At lagi ko lang din siya nairinig lang. Nairinig ko yung tone. Almost everyday akong pumupunta dun sa store. Kasi gusto ko siya matry. Tapos nung 2 nights bago kami umalis, nag-research na ako about it talaga. Para sabi pa nila Andrew nun, kung di mo naman siya gusto kasi, pwede mo naman siya ibenta in the future. Sabi ko kanina, tagal ko nang gamit yung BB's. And the feel ko na parang, okay na ako dun, contento na ako sa tunog, masaya ako sa stage. So parang, ba't ko kailangan ng 5-string? But I guess, hindi ko naman siya ma-answer agad until I use it. So I have to buy it first. So, yan. Nauwi ko siya dito sa Pilipinas. So, that's the kwento of this blue F-bass. Na hindi ko pala gagamit sa gig. Yeah, kasi no, pandemic, no? Inabutan siya. Ching! And last one, this baby bass. From the Philippines. From the Philippines. The Duende. Duende bass.
acoustic guitar bass. Acoustic bass? Acoustic baby bass. Guitar pa din ang bass. Ha? Acoustic? Diba? Bass guitar siya. Acoustic bass guitar. Parang ganun. Oh, sige, go. Ayun. Wala. Galing to sa'yo. Hindi ko to binili. Bigay to ni Pat sa akin. O pa ko to binili sa akin to? Hindi ko din alam. Kasi, nung birthday ko, di ba, binigay mo sa akin yung longboard. Tapos na-pressure ako dahil doon. Kaya ito yung binili ko para sa'yo. Pero gamit na gamit na. May times nga ano na pupunta kami sa gig tapos may bigla ang song na matagal na namin hindi piniplay. Tapos kailangan namin siya i-play bigla. Eh nasa likod lang to ng van parang habang on the way kami ng gig. Hanapin ko lang yung bass. Alin na yung bass. Nag-practice ako sa likod ng van. Tapos okay. Gets ko na naalala ko na ulit siya. This is my usual go-to bass. Practice bass. Sa bahay lang din nakalabas to. And ang ganda ng tulog nito. Yung pagka... Yeah, actually surprised din ako sa tulog nito. Wood. Ganda. Ganda din. Ganda. Congrats. Ganda. Promise. Not a sponsored. No, this is not a sponsored post. If you're looking for a starter bass, tas wala kang app, okay to. That's it. Thank you for coming. So ngayon, nagagamit ko silang lahat sa mga ano natin eh. Online gigs, shows, recordings. Kasi online na tayo nag-record ngayon. So I don't think I'll be selling any of you guys. I think I'm contented with everything na ngayon. Dapat lang! So there. Siguro gusto ko lang sabihin bago i-end yung vlog sa mga nag-start pa lang mag-bass. Go guys! Just do it. Kasi, ewan ko isipin nyo na parang wala naman akong maayos na pag-playan. Ako nga, nag-start ako na mag-aral sa bass nang walang bass. Gamit ko lang nun yung phone and yung bass app. Doon ako nag-try na nagpa-practice. Ilang years akong may hiniram lang na bass. So, if you really wanna learn, go do it. Madaming pwedeng matutunan sa internet, YouTube lang. Daming app na pwedeng pag-practicean. Dami ding time ngayon, guys. Wala tayo bang pupuntahan. So go, guys. Go and play. Go and play. So ayun, guys. Thank you for joining us today. Ako naman yung next. Excited na ako. Oh, don't forget to hit the like button and please subscribe. Yes, and hit the notification bell and go comment down below kung mayroon pa kayong mga gustong malaman. Alright, bye guys. Bye! Bye.